Yes man, open collab by Kennedy Gabus Kamaktulan. And yes man, wah. The title song is UPUAN. Original song, Nairod sa Wabad. Nandyan po ba kayo sa loob ng malaking bahay, malawak na bakuran, mataas na pader, pinapaligiran, at nakapilang mga mamahaling sasakyan, mga bantay na laging bulong ng bulong, wala namang kasal pero marami ang nakabaro, lumakas man ang ulan at walang butas ang bubong, mga plato at kutsara, hindi kilala ang tutong na tanang kanin sa puti ng gata, nasa kahon at kahit na hindi Pasko, sa lamisa ay may hamon, sarap sigurong marirahan sa bahay ng ganyan. Sabi pa nila dito mo rin matatagpuan ng taong nagmamay-ari ng isang upuan na pag may pagkatao'y pinag-aagawan. Kaya naman hindi niya pinagkakawalan kung makikita ko lang kung siya'y aking sisigawan. Tayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. Mawalang galang na po sa taong nakaupo. Alam nyo bang patakal ng bigas namin ay di puno, at dingding ng bahay namin ay pinatapit-taping yero. Sa gabi ay sobrang init na tumutunaw ng yelo na di kayang bilhin upang ilagay sa inumin. Pinakulong tubig sa lumang takuring uling-uling, gamit lamang ang panggatong na inanod lang si estero. Nagsisilbing kusina sa umagay aming baniw ang aking inay na may kayaman ng isang kaldero na nagagamit lang tuwing aking ama ay sumiswelo. Pero kulang na kulang pa rin ulam at tuyot asin, ang 50 pesos sa mag-apoy pakakasyahin. Di ko alam kung talaga ang maraming harang, mataas lamang ang bakod doon, nagbubulag-bulagan lamang po kayo dahil sa dami ng pera nyo. Walang doktor na makapagpapalinaw ng mata nyo, kaya wag kang